Baylon at Panlilio kinwestiyon ring checkpoints at pamagpasulapong drone malapit king campaign headquarters. Congressman Bondo kukulait na ikana king Comelec control lengatlong balen king 4th District. Ex-Mayor Andy Lacson papagsumiting counter affidavit ning Ombudsman dikil king building demolition. 4,000 na obra bibuklat para king May 1 job fair king Assam City, Pampanga. San Fernando LGU pormal na inumpisahan ning Fiestang Fernandino 2025. May oras kabalen. Kaya tabi mabilog ang pwersaning GNN TV 44, pabyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo kapabilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balita may kalap kilubning parminggu, kaya ko po'y beniginto at iti yung News Force. Kumpano. Pagreklamo na rin kampo ng gubernatorial candidate Danilo Baylon, king sumasumangid na checkpoint ng PNP malapit king Karela Headquarters. Tambing nemang dinipensa keting Pampanga Police. Ay ng report ng Patricia Mamang. Kinwestiyon ng Pampanga gubernatorial candidate Danilo Baylon inyang Webis May 1 ing presensya na rin police checkpoint ating pamagpasulapong drone king Karelang campaign headquarters inyang bengining Miyerkules. Agpangkang Baylon na duwang checkpoint ing telakad malapit king misumangi the entrance ning Karelang headquarters kabang ating kaukusketi kayabing running mate ay among Ed Panlilio. Merong mga ahensya rito ng katulad ng PNP, na Tiga Angeles at saka ng LTO na nahaharang tuloy yung ating mga kabalen na dumadalo sa focus natin. Kasi yung PNP na Tiga Angeles kumukuha ng camera at saka nagpalipad pa ng drone dito sa private property na kinatatakot naman ng mga constituent natin na dumadalo sa caucus. Kinwestiyon na mo naman ng Karelang kaalyado ay Jason Sicat, councilor candidate king siyudad ng San Fernando, ing pamagpasulapong drone king Karelang headquarters. Obra mo kaning pamamuntada ka rin. So may balik ko, kaya ikit may ating drone. At yun ay kening kilo premises king upper side. So binidyo may mga alarma, ding magkaukus, may kapag-focus, lalawenda namin drone. Ikyan mi lang gakilwal. Gagay may landing yung drone, kaya mismong polis. Punan yung polis, kaya itong police car na, kaya itong mobile car na. So, sinita nila, sabi ko, para saan po yung drone? Nagsa-surveillance. So, bakit po sa private property? Sabi namin. Tanong nyo na lang po sa team leader, nanitang polis. Kaya, penenayan may itang team leader. Pag-ibat na ng team leader, surveillance mo ka, review ko niya mo, alalang pag-ibat masalese, para ka rin, ba't itang drone daw, mirna siya yung private property ng Governor Baylon. Di po ba? Common sense na mo, illegal po ito. Mag-respond kami mo po, kaya itang gagawan na, klase harassment niya po ito Panakit ng Baylon, antimo apektado kanuketi ing freedom of expression. At saka yung culture of fear ng mga Kapampangan, takot sila. Dapat talaga meron tayong freedom of expression. Kung sino man ang gusto natin iboto at yung ating pangungumpanya, i-allow nila. Hindi yung komo sila mga nakaupo. Ang purpose lang niya, matakot yung tao pumunta rito. Yung mga volunteers, matakot pumunta rito, nasa ganun hindi kami makapag-focus. Yun ang purpose niya. Itinamaning apila ng Baylon. Sa mga iba't ibang ahensya na narito sa Pampanga para mangalaga ng kapayapaan, protektahan ang mga tao. Sana maging parehas lang ang batas. Protektahan
ang magkalaban sa politika, ipatupad yung tama, ipatupad yung batas. Samantala, mamasala ng Governor Dennis Delta Pineda na alayan kay Baluan king reklamo da rin kampo ng Baylon. Peki Baluan na mo namang Pineda kareng kapulisaning sangkaning checkpoint malapit king headquarters. Okay, totoo po may checkpoint. Ang tanong ko sa PD natin, bakit nagkaroon ng checkpoint? Request po ng kanilang kaibigan na dati nating regional director na si General Sarmonia. Ang sinabi po ni General Sarmonia, once na may mga activity at maraming tao, maglagay kayo ng area security. Okay din naman po para sa akin kasi bago po dumating ang eleksyon, malinaw po na pinag-usapan namin sa Peace and Order Council na lahat ng politiko, kalaban ko man, kalaban man ng mga incumbent mayor o sino man na manghingi ng security para sa kanilang kaligtasan, bigyan natin lahat. Pare-parehas dapat lahat ang kandidato. Kung anong trato sa iba, ganun din po lahat. So, yun po ang reason kung bakit nagkaroon ng checkpoint doon. Ilang araw na po yan. Hindi lang naman po kagabi yan. Ilang araw na po kayo nagkakaroon ng activity dyan na meron po kayong checkpoint. Di ba po? Hindi lang po kahapon. Peki, bata na mo naman Pineda, inko-question na pamangamit drone ning PNP. Anong purpose ng drone? Bakit kayo kailangan magpalipad? Requirements po nila yan. Every time na meron silang mga checkpoints sa iba-ibang lugar, documentation po nila na kailangan sila mag-drone kung anong area po sila. Area security. Yun po yung sagot ng ating provincial director na pwede po nating linawin. Dikil naman, king presensya ning Land Transportation Office o LTO, enaniya kanumandato ning Kapitolyo ing saklong obra ning Amanwang National Agency. Mga professional po yung mga tao na yan. Tinanong ko po sa mga pulis natin, bakit nagkaroon ng hulihan? Ang hinuli po ng mga LTO is yung lahat ng out of line. So, ibig sabihin, dumaan sa harapan nila, yung mga out of line, hindi naman ho sila pwedeng magpikit-pikitan. Dahil ang nangangampanya ang utos ng Panginoon. Hindi po dapat yun. Ibig sabihin, lahat po tayo pantay-pantay dapat. Parang EDSA lang po yan. Lahat na nagka-counterflow, gumagamit ng mga bus lane, binabash po natin lahat yan. Kahit sino pa hong tao yan. Iti naman, ing mensahe ng Governor Pineda, king kampo ng Baylon at Panlilyo. Alam niyo po, 2007 pa na si Among Ed ang humahabol. Yan na po yung tagline ninyo eh. 2010, 2013, 2019, 2022. Yan na lang po lagi ang tagline natin. Wala na po bang iba? Tayo pong mga nanunungkulan. Doon sa oras na sumumpa tayo sa katungkulan natin, kalahati po ng buhay natin nasa hukay na po. Yan, dahil ginagawa po natin yan dahil sa pagsiservisyo. Pero wag naman ho, lahat naman ang nangyayari dito sa probinsya, ibubuntong nyo po sa pamilya ko, sa pamilya namin. Mag-isip naman po kayo. Wag naman ho sobrang linis ng mga pagkatao ninyo na kayo na lang po ang malinis dito sa ating probinsya. Nakakasawa rin naman ho yung tagline ninyo. Lagi na lang po yan. King phone patch interview kang Police Colonel J.D. Maandal, Provincial Director ng Pampanga Police Provincial Office, kinumpirma na niti na in Provincial Mobile Force Company o PMFC Pampanga ing makatalaga para king checkpoint agpagnamo rin king request na kanuning kampo ng Engineer Baylon. Mga counts na ganyan, binibigyan po natin ng security and isa po sa request po nila ng mga kasama po nila is yung PMFC, kaya nga po yan po nilagay natin dyan para po mag-serve na police visibility para po ma-maintain ang peace and order. Yun po ang trabaho. Legal mo naman kano'y pamangamit drone king checkpoint dareng police. Lahat po ng PMFC po namin kasi meron po talaga silang issued drone na yan po ginagamit namin every time po na mag-checkpoint, most especially po sa mga border control checkpoint. Pero pag may checkpoint po sila, halimbawa sa 2 oras po na checkpoint, basta nag-checkpoint sila, automatic nagpapalipat po sila ng drone, hindi kumukuha sa taas ng shop ng checkpoint kasi po
ano po compliance po nila pag magpapasa ng after operation report. Bukod po dun sa picture sa baba, meron din po sila considering na may mga issue nga po yan, mga PLC. At kinausap ko nga po yung head nila, yung nga po tinocument nila yung checkpoint nila. Kabang mamasala na namang Colonel Dima Andal, nabistamat ikitan niya ing Angeles City Mobile king checkpoint, ala naman kanong personnel, iba't king Angeles Keti. Yes ma'am, yung hindi ko na, wala pong Angeles Police doon. Kasi po yung mobile patrol po na yan, Angeles po ang nakalagay. Nung panahon po ni General Makanan, nagkaroon po ng realignment of resources kung saan po yung mga sobra-sobra na mobile pinapahiram po sa ibang probinsya. At kami po yung dalawa na napahiraman ng dalawa na mobile ng Angeles. Kaya naandyan po yan sa PMFC. So wala pong Angeles personnel po doon. Lahat po yun is PMFC ng Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kukulait naman ni Congresswoman Ana York Bondok ng 4th District ng Pampanga na ideklara lang COMELEC control reg balening Masantol, Apalit at Santo Tomas. Ay ning report. Manyaw siya Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok, King Commission on Elections na ikanaya lalam ni COMELEC Control, reng balening Masantol, Apalit at Santo Tomas, bayo nga lalan King May 12. King sulat asinumiti kang COMELEC Chairman George Erwin Garcia inyang April 23. Dirikdik ng Bondok, reng antimo violence kanu at threat auugne King kalaban King politika, Patrol Party List Representative George Bustos, apapay tungol ngening congressman ning 4 distrito. Rengatlong balena amanwan ng Congressman Bondok, dati nalaring mipay lalam king COMELEC control inyang 2016. Sentro ning reklamo ng Bondok, ing kapigaganakan ning kayang talasuporta, Barangay Kagawad Fortunato Bia Mariano Jr. ning Barangay Palimpe Masantol, kay bat kanong ayalben ing video ng Bustos. Bia! Nung ayalben mo ko kay live. Biya ka pa mo, ha? Biya ba? Ano? Sige, basta biya, ati ko surpresa ka ka. Hanggang May 12. May 13. May 13 basta. Secret. Biya, ha? Tandaanan mo yan. Nakagit mo ko itsura, biya. Ingaman wang video, may dala ka nung takot kaya at king kayang pamilya. Siyempre po, may gaganakano po ng pamilya ko. Muli na po, lakoran na ako. Pero sabi ko po, manong kulang na ako mga kasalanan. Ay sabi po, belitara ka na ako ito na akakit may lupa ko ngayon niya, nabiyaan ng tita. O, siyempre po, ring pamilya ko talagang, bisang yako, muli na po, lakoran na ako. Kitang kaming barangay. Yung pong pati po asawa ko, kapatid ko, tatakot naman po kitang belitara rin kabaryo, may kanako. Po, yak may takutan ko, malati ko mo pong tao, unang-una po, wala na akong balo. Ito po manungkulan ko kagawad ko, pero wala na akong pong balo kayong kaso. Ito pong, tutulad po yung blatter, wala akong blatter kayong barangay, wala po kitang anak ko eh. Po, yak malati ko mo pong tao. Masabi ko mo pong kagawad, pero malati ko mo pong tao. Ngayon, kaya pa mag-obra, kayo mo po naman, bisan magkano yan mo po yung alawas po yung barangay. Kawani kang Mariano at inla namang sinumiting affidavit rengaliwa pang individual na susuporta king petisyon ng Congresswoman Bondok. Kaya beya naman Keti ing sulat ng dating Masantol Mayor Danilo Gintu at aliwa pang report dikil king karahasan na may kikaugnayan king alalan. Samantala, pepakit na lamang suporta kang Mariano dinadating Masantol Vice Mayor at ngini Councilor Bajun Lakap at papaintungula Konsehal Dimans Manansala. King interview kang Attorney Lydia Pangilinan, Provincial Election Supervisor Ketikim Pampanga, King Media Forum ning kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter, pepasyag na niti na panigaralan depa king meeting, King Regional Joint Security Control Center, ing petisyon ng Bondok. The Regional Joint Security Command Conference po, no? Command Center Conference na gagawin po bukas po, no? Para po pag-aralan pa pong maigi at mabuti, no, kung ano po ang magiging recommendation na ilalabas namin ng region naman na po ito
papunta po ng Manila. Samantala, balaos na nemang panikwanan pasyag ning news team ing kampo ng Representative Bustos, Dikil Keti. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin niya kanong plano yang Angeles City Mayoral candidate John Lasatin, dikil king issue ng controversial apisasabihan king environmental fee. Ay ning report. Libutad ding kampanya kingalalan, Meki Bachay 1st District Congressman at Mayoral Candidate Carmelo John Lazatin II, kareng batikos, partikular na king pisabyan king environmental fee. Agpangkan Lazatin, eya pa kanu makakimot bilang mayor, uling eya pa manungkulan king amanwang posisyon. Bilang po representante nyo sa Primero Distrito, meron naman makatotohanan silang sinasabi na wala pa po akong ginawa bilang mayor ninyo. Totoo po yun. Dahil hindi pa po ako ang inyong mayor. Mamasala na mo namang Lazatin na pakiramdamaning sa hingsing dareng memalen, dikil king environmental fee at salukuyan niya iting-ating paralan. Pepasyag ng Lazatin na makasadyayang ipatupad ng epektibo at legal at takbang bang apakibatan ng issue sakaling mihalal bilang alkaldi. Kabilang kareng kayang kapag nasaning pamanutok king sustainability at kalinisan king syudad. Manalakaran niya Lazatin na ing pamakirandam kareng tao ing pundasyon king gustong pamangobyerno. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya kayo lang ang tabayanan. Ex-Mayor Andy Lacson, papagsumiting counter affidavit ng Ombudsman dikil king building demolition. 4,000 na obra bibuklat para king May 1 job fair king Assam City, Pampanga. San Fernando LGU, pormal na inumpisahan ng Fiestang Fernandino 2025. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Malota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Deni pa rin balitang Kapampangan. King Balening Concepcion King Tarlac. Nireklamo na ning Metro nga basketball coach king dating alkalde ning Balen dikil king illegal kanong demolusyon king building. Ay ning report.
Inyang Huwebes, April 24, minarapya king media, ing 62 anyos ay Benjamin Soriano o mas kilala bilang Coach Benny, a dating basketball coach. Iti kay bat ning 6 bulan manibat inyang magsampayang kaso, king Office of the Ombudsman, king pamaglabag king Republic Act 3019 Section 3 o Corrupt Practices of Public Officer laban king dating alkalde at ngayon ipapaintungula mayor ning Concepcion Tarlac ay Andy Lacson. Pepalwal niya kasi kanong utosing komisyon kang Lacson na magsumiting counter affidavit kaugne ning kaso. I received a letter from the Ombudsman a few days ago informing me na na-approve nga yung final kong kaso. October 10 pa po yun, nung final ko. 6 months ang inabot bago napirmahan. I hate corruptions. Tapos ito nga, pinag-iba niya yung water district na walang proper papers, hindi dumaan sa eksaktong channel. Na dapat walang demolition permit. Kasi nalaman ko yan, nag-hearing sila sa Sangguniang Bayan office. Maswelo ya ni Soriano king kimot ning kaso. Megsilbi ang complainant bilang administrative officer inyang panahuna Vice Mayor Ray Lacson at megluat meging alkalde. Ako, masaya ako. Sabi ko, talagang gumagana ang hustisya dito sa Pilipinas. Gumagana. Akala ko natulog lang yan. Akala ko dahil sa tagal 6 months bago nagkaroon ng resulta. Nawala na ako ng pag-asa. Pero ngayon nakita ko, may pag-asa pala, pwede pala. So ngayon, kailangan sagutin niya to. At ewan ko kung masasagot niya na maayos. October 2024, inyang idemanda ng Soriano i Lacson kaugnay ning illegal kanong pamag-demolish king dating building ning Concepcion Water District o CWD king Barangay San Nicolas, mitalakad inyang 1993. Ing amanwang building, mitalakad ya king gabon kanong bandi ning LGU. 2015, linipat yang bayong lokasyon ng CWD at mi-turnover yung building king LGU kaya bereng gamit opisina. King sworn affidavit ng Soriano, sinabi na inyang 2019 lalam ning administrasyon ng Lacson inyang umpisan kanu ing ditak-dita ka pa mag-demolish king istruktura. Agpang kang Soriano mitok ng kanuing demolisyon pero reng materialis king amanuang building may walala kanu at maging reng gamit opisina. Kawani Ketty, sinabi na pang Soriano na alaya kanung request o permit for demolition at inventory and inspection report ng LGU inyang i-demolish siya ing building. Sa pinag-iba lang niya, eto nakakapagtaka. Bakit niya pinag-iba? Asan yung mga materialis ng pinag-ibaan? So ngayon po, nag-file kayo ng kaso sa Office of the Ombudsman? Yes, because I saw, I'm not sure pero kasi pumunta ako sa kanila, hindi ko alam na bahay pala niya. Nakita ko yung mga bakod doon sa bagong structure na bagong tayong bahay. Yung bakod doon, galing lahat ng pinag-ibaan ng water district. Kasi siyang-siya yung kulay Siyang-siya yung kulay ng mga yero. Kulay blue. Wala pong inventory? Walang inventory, wala. Even hearing, wala. King pamamuntukan na kanong Lacson hanggang 2022, ala kanong milyaring aksyon, bang makibatan nung ninureng at king gulot king illegal kanong demolisyon ating pangawala dareng materialis at gamit king kilog na nito. Bakit niya ginagawa itong ganito? Palasak na yan. Kalamba naman na yung magpatala ka diyang niyalini na alayang ninalini. Alayang pegawa. Pepakit nemo namang Soriano king media ing certification ang magpatune na alayang inisyong demolition permit ing Office of the Municipal Engineer king dating CWD building maniba 2018 hanggang 2022. Mamasala na namang Soriano na konektado king politika ing pamagsampa ng reklamo. Sometime in October last year na nag-file ako ng kaso. Because I was thinking na hindi na siya tatakbo. Kasi pinayagan niya ako ng kaso Irrelevant dito sa... Yes, irrelevant. Very irrelevant. Kaya nagtataka ako, bakit nila kinoconnect na yun? I categorically deny na it has something to do with politics. Ang inaano ko rito is the corruption he did. Yun ang nirereklamo ko na hindi alam ng mga tao. At yun ang inaapil ako sa mga tao.
he did something wrong na dapat ayusin niya at linawin niya. Samantala, baya pa man magsampang kaso si Soriano laban king dating mayor, minuna na ning dinimandang lakson ni Soriano a 42 counts ning cyber libel, uli kanu kareng pamanyira ning mestra king dating alkalde king social media. Bage ape payalya ng Soriano, ibat king 42 counts, 33 na kanu ing may dismiss. Inya kumpiyansa si Soriano na mabasura nala reng mitatagan na siyang kaso. Siyam na po retang mitagan. Retang 42. Out of 42 counts, siyam na po. So that may dismiss na? May dismiss na po. Yes. Optimistic ako na madidismiss ang mga yun. Kasi nga, sabi ko nga, hindi ko naman siya minention na pangalan eh. Bakit na ako'y cyber libel? It was just an harassment. Man mag-attend kang hearing. 4 ng hearing. May kaapekto kanu itiking kabulasa ng Soriano. Kawani paketi migaga na kaya kanu king seguridad ning kayang pamilya. Magtaka ko, bakit pitripa na ako? And it toll on my health. Doon bumagsak ang health ko. Kasi nagulat talaga ako eh. Last year, nakikita ako sa plaza, nagpo-coach, nagdidirect ng palarong pambayan. Now, this year, they never saw me. Kasi nga, bagsak na ang katawan ko. Hindi na kaya. Security and my family. Ito po yung first and foremost concern ko ngayon. Kasi, for how many nights, ating pong dadalang kay ngarap ng bali, alanganin pong oras. Sumangit ng health condition, determinado yung Soriano na isunduin kayang laban, libutan na rin atatanggap ka ng bashing o kritisismo lakwas king social media. I-prepare kayo pa po yung slaughterhouse. Ito po, ito niya po ito. I cannot divulge yet the nature of it because it's still in the process pasamasang kayo pa po kayong kanakong abogado pero sa kinuwento ko na kayong abogado nung nano yung nature na ning complain ko kaya. If you are listening, and I know you are listening, this is for you. Then mo yung gawa mo ka na kasalasali siya kung tao, kasi kang kung tao, penganyan mo ko. Ano mo ngikwa mo kanyan? What is there for you to gain kayong gawa mo ka na? Kaman magatin kayong hearing. Watang kaya, yung gawa mo pa, pinost mo ang kayong Facebook, ongoing niya yung kaso, pinost mo kayong Facebook dito hanggang papeles about your complaint on me. Samantala, panikwana niya papasyag ng news team, i-mayoral candidate Andy Lacson, dikil king isyong iti. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Suportado rin voluntaryo iba't king Central Luzon ang kandidatura ng Benhar Abalos para senador. Ay report ng Patricia Mamangon. Formal neng linunsad inyang April 28 ing Abalos for Senator Movement, apenin muna ng Central Luzon Volunteers Movement bilang suporta king kandidatura ng Benhur Abalos king Senado keti king siyudad ng San Fernando. Agpangang Dr. Renato Legaspi, chairman ng grupo, karapat dapat siya Abalos sa sumambut uli ning makaba at malinis sa karanasan king serbisyo publiko bilang dating DILG Secretary, MMDA Chairman, Mayor ning Mandaluyong at Congressman. Number 1 is performance. Number 2, competence. Number 3, experience. At saka integrity na. Itang alayang stain niyan. Lawin niya yung kaya record king Mandaluyong. From Consial, Big Mayorya, Congressman, Big Mayorya, Metropolitan Governor, kay Batmig Secretary. Alam bitas ang mansyong anti-graft. Ala, tuto. Hanggang check yung king ombudsman ng Poping Sandigan ba. Dagdag na pang Dr. Noel Laksamana, co-chair ng grupo, maginyang epektibong manungkulan ni Abalos nung manikwang pwesto king Senado. Yamoy nga kakita mo na ating integridad, ating kakayanan, ating leadership, at higit sa lahat, responsibilidad at saka pagkatao. Maayos ang pangalan niya, maayos ang kanyang nakaraan, at meron na siyang na-deliver. Pasalamat neman ni Abalos, karayng Kapampangan, king karelang suporta at tiwala. Masyado ako na-overwhelmed, no? Tago sa puso ito. Dahil syempre iba yung
iba yung galing mismo doon sa lugar mo, sa Pampanga eh. Hindi siguro nila alam, I received this outstanding Kapampangan Award. Ito yung binigay ni then Governor Mark Lapid. Nagagaling there's a groundswell eh. Ramdam ko eh. Bakit? Itong last few days, ang dami nag-endorso sa akin eh, kaliwat kanan. And even yung tinatawag ng tarpaulins, kanya-kanyang gawaan yan eh. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. King Balening Arayat, pasik na nga ng kampanya laban king illegal na droga. Ay ni-report ng Patricia Mamangon. Inyang Lunes, April 28, pesinayan ng Strengthening of Barangay Anti-Drug Abuse Councils o BADACs at Orientation on Drug-Free Workplace Certification Program, King Arayat Sports Complex. Parti ning programa, inggewang voluntary drug testing para kareng barangay officials. Meni muna keti, dina Mayor Maria Lourdes Madira Alejandrino, PNP Arayat Chief Leobaldo Bacon, DILG Provincial Director Myra Moral Soriano at DILG Arayat Josephine Villanueva. Metong niya kanong takbang itibang ipakit ng suporta king advokasyang mika drug-free Arayat. At buli ko mo rin po nga kahit kareng may malengke tiking Pampanga, nung pong tati mo po yung Arayat, taong pisan miyang kanini, baka po maging model o pare-pares na kay punggawang kanini. Bilang manungkulang po, siyempre, ingatan mi po yung kapakanan na rin may malin o rin kayanakan. Buli ko din po nga pakit na bilang public servant, ikay maging malagong influensyada rin kayanakan. Kayang ko po na ikayatan ko rin hanggang opisyalis ka rin barabarangay at sulangan po ngini. At na para po ikayat ko lang na pangalagaan ming kaligtasan na rin kaya nakanalimo ka rin din pamilyada o kaya sarili da na aligtas din sarili da kaya kanining klaseng kahit drugs, pinagbabawal na gamot. At sula naman ketirang opisyalis, iba't kareng miyayaliwang barangay ning Balen. Of course, isa sa mga ginagawa ng DILG, yung ina-assess natin, no? Meron tayong annual assessment ng status or yung functionality ng mga BADAC. So, isa yun sa mga ginagawa ng step ng DILG para laging ma-remind yung ating mga barangay officials dun sa mga tungkulin dito sa programa na ito. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Kasalusungan ng campaign events dareng kakandidato king San Fernando, inyang biglang matdaing kuryente. Agpang king Spilapco, transformer issue king sangkaning brownout. Ay detalye king report ng Patricia Mamangon. Aranasan ning asahang brownout king pilang parti ning San Fernando. Inyang bengi ning Domingo, April 27, bandang 10:05 sangkaning problema king temperature sensor ning power transformer king Greenville substation. Agpang king San Fernando Electric Light and Power Company Spilapco, mika aberya king protective device ning winding temperature meter ning transformer. Inya otomatikong mag-shutdown ing pasilidad bilang safety measure. Reti reng apektadong lugal ning biglang brownout. Midami mo naman keti ing SM City Pampanga at ing Robinson Star Mills. Mibalik naman ing kuryente kaya rin ing 11 minutes inya mo pasibayong Milako supply bandang 1:06 PM. Bilang solusyon, in-isolate at binaypass dareng electrical engineer ing mesirang protective relay bangay iwasan nami pasibaywan ing insidente. Regular kanong daralan king preventive maintenance reng transformer ning kumpanya. Mitago niya ing brownout, libutan dareng mikawaning campaign event king Barangay San Jose. Manyawad naman dispensa y Attorney Cathy Diaz, ing spokesperson ng Spilapco king publiko, lakwas na karang niapektuan ning campaign activity. Sinigurado ning Spilapco na gagawan ding gana-gana bang panatiling matatag ing supply ning kuryente ng election period ang makatuki king mandato ning COMELEC. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Manatili makatutok king weekend edition ng News Force Pampanga.
Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Deni pa rin balitang dapat tamong tutukan. Lakwas sa pasiklanganing Clark International Airport Corporation o SIA, ing turismo at ekonomiya king rehiyon kapamilataning Clark Aviation Capital Project ay report ng Patricia Mamangon. Pepasyag na ng Clark International Airport Corporation o SIAC President and CEO Jojit Alcazar ring kabayong proyekto at programa ng ahensya kareng miyembro ng Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter at kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter king metong nga media roundtable discussion aganapan king Ciudad Angeles. Keti, pepasyag na lang Alcazar ren progreso ng Clark Aviation Capital. Meto nga mani mo ng proyekto, alayong gawan niyang sentro ng aviation, logistics at komersyo. In 2,367 na hektaryang gabun, api bandyan ng gobyerno. Ito nga tinatawag natin Clark Aviation Capital. No? Ginagaya natin dun sa mga ibang bansa na hindi lang airport na nandun, pero buong urban development po. So yung business tourism na sinasabi mo, pagka tayo po merong World Trade Center or Convention Center dito, it will drive tourism to the Philippines and to the region. No? Yan pong MICE na tinatawag, no? Napakalaking industriya po niyan. Makakita nyo, mapapansin nyo yung mga conference or kayo kahit na-imbita kayo sa mga ibang conference, parati nasa Hong Kong, Singapore, or Thailand. Sa pag-establish po ng infrastructure na masupport yung industriyang yan, hopefully magkaroon ng magandang share ang Pilipinas in terms of visitors for these conferences. Kabilang kareng inisyatiba, ing pamanalakad ng National Food Hub, World Events at Entertainment Center at programa para king urban renewal at heritage conservation. Ing Clark Aviation Capital, akakitya bilang susi king pamagpasikaning operasyon ng airport, pamamuklat kapanintunan at panyulong ning ekonomiya ning rehiyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susunod. 4,000 job vacancies ang mibuklat. Iba't kareng halos 50 employers king pa na May 1 Labor Day Job Fair ng Dole. Ay may report ng Patricia Mamangon. Tuklo king 4,000 obra ing mibuklatin niyang May 1 para king Labor Day Job Fair. Apenin mo na ng Department of Labor and Employment o DOLE kasan metong ing SM Supermalls. Alos 40 local companies ing mekisan metong king Job Fair. Kabilang reng oportunidad king SM Supermalls, Super Value Incorporated, Watsons, Alpha Mart at Markal Pangaliwan. Nagagalak naming ibalita sa lahat. More than 4,000 vacancies ang available ngayong 123rd anibersaryo ng Labor Day. Nationwide ang sinasagawang job fair and almost all ang venue ay SM. At bangma nagumpela ring job fair kasan metong lakete ring municipal, city at provincial public employment service officers o ring PESO managers. Without the PESO managers, mahihirapan kasi sa implementation ng mga program eh. We have the DOLE for the program itself, for the funding. But when it comes to the implementation, ang mga makinarya nila nasa PESO. PESO lahat ang dinadaanan ng programa ng DOLE. Mabilog naman ang suporta ng SM Supermalls king programa ng gobyerno amamie obra para kareng Pilipino.
bukod po dun sa 47 partner companies po natin today na over 4,000 ang mga hinahire po natin, no? SM is one. We have 100 vacancies from our partners, our affiliates. We have department store, supermarket, and SM appliance, no? At marami pa pong iba. So we invite you to join our job fair. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Balaw siyang pasiknangan ng Clark king aspeto ng sports tourism kasabi ng MPTC Tour of Luzon event. Ay ni-report ng Patricia Mamangon. Lalong tumitibay ang posisyon ng Clark bilang center ng sports tourism sa bansa matapos ang matagumpay na pagpapatuloy ng Metro Pacific Tollways Corporation o MPTC Tour of Luzon na sinuportahan ng business tycoon na si Manny V. Pangilinan o MVP sa pamamagitan ng isang malaking dagdag sa premyo. Sa ginanap na media and VIP night nitong April 28 sa Hilton Grand Ballroom, inanunsyo nina MPTC Chief Regulatory Officer Ari Perez at DAC World PH Chairman Patrick Gregorio na itinaas ni MVP ang grand prize sa individual category ng Tour of Luzon sa 1 million pesos mula sa dating 500,000 pesos mula mismo sa kanyang sariling bulsa. Bukod sa 1 million pesos na first prize, itinaas rin ang premyo para sa iba pang top 10 finishers. Tinawag na The Great Revival ang Tour of Luzon ay isang patunay na muling nabubuhay ang sigla ng sports tourism sa bansa, lalo na sa Clark na may world-class infrastructure, accessibility at suporta mula sa pribado at pampublikong sektor. Napakaganda ng Clark. Napakaganda, nakita nyo, no? In fact, ang testament dyan, nung pinapanood natin sa video, di ba yung mga tanawin, mga kalsada, saka yung nakikita nila, no? It's like living in a different country. Talagang sa Clark, ano yan eh, sports tourism at its best. Oo. Talagang kung gusto mo gumawa ng sports tourism, dito ka sa Clark. Dagdag pa ni Gregorio, matagal nang sinusubaybayan ni MVP ang takbo ng Tour of Luzon. Simula pa noong unang araw nito, isang patunay ng kanyang malasakit at paniniwala sa potensyal ng sports sa nation building. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Pagmaragol ng Nanay Party List na makatanggap yang sumasumangit na suporta karing yayaliwang grupo ay ni-report ng Patricia Mamangon. Kabang papalapit ng 2025 midterm elections, sumasumangid ang suportang atatanggap na kanuning Nanay Party List, iba't kareng personalidad at grupo king niyayaliwang sulok ning bansa. King Tondo, Manila, may tipon-tipon lareng tala suporta sa kening tricycle at motorsiklo, susulod ding maluto at maputing kamiseta at atimpang poster ning Party List bilang papakit suporta. King Pampanga, meto nga Zumba session na rin kebabaynan, ing pesinayan bilang pamakisan metong king advokasya ning Party List, amanyulong king kapakanan ning pamilyang Pilipino. Susuporta la naman rin kilalang social media influencer, kalupadari Mac Mariano at Nanay Anli Sexy, pinuri ing plataforma ning Party List sa makatutok king kabulasan, serbisyong medikal, edukasyon at kabiyayan. Kilala ing Nanay Party List bilang metong kareng promising a grupo ngayon alalan, base king WRN Party List Preference Survey, nung nukrin mi pwesto 80 bilang kalabing-limang pekakilalang party list king bansa. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Manatili makatutok king weekend edition ng News Force, Pampanga. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente.
King daragula demand, king kuryente, asang kaning paning pamangamit kareng appliances, kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente, amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman, papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pa magbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Dini pa rin balitang Kapampangan. Kaya katanim ang silipan ng opening ceremony ng Cloudstop Sports Fest 2025, ki-report ng Patricia Mamango. Game on na talaga! Cloudstop officially opened its annual sports festival nitong April 25 sa AUF Sports Center, bringing together its talented staff for weeks of exciting competition and teamwork. With the theme Game On, 10 teams ang maglalaban-laban sa iba't ibang sports tulad ng basketball, volleyball, badminton, table tennis, chess at Mobile Legends. Tuloy-tuloy ang bakbakan tuwing Sabado at Linggo simula April 26 hanggang sa Grand Finals sa June 28. True to its people first and number one workplace philosophy, sinabi ng Cloud staff na ang event na ito ay para bigyan ng masayang work-life balance ang kanilang mga empleyado at palakasin pa ang camaraderie sa bawat isa. Alright, the purpose of this event, this is our way to give work-life balance and, of course, camaraderie to our staff. This opening ceremony and the whole game schedule of our sports fest is open for all. So technically, this is the family bonding. Cloud staff remains a top employer, proudly recognized by HR Asia bilang isa sa best companies to work for in Asia for 4 straight years and counting. This is Patricia Mamangon on the spot. Lakwas ning pasiknangan ning Alviera king Porac ing kayang programa para karing sports enthusiasts. Ay ni report ng Patricia Mamango. Pakilala nening integrated mixed-use estate ta Alviera, King Porac, Pampanga, yung sports event alayong pakiabutan ring 10,000 sports enthusiasts King Central Luzon. The program was inaugurated with the Alviera Racquetball launch, attended by athletes, partners, and community leaders. The event featured activities in tennis, badminton, and pickleball at the Alviera Country Club. We have sports enthusiasts playing tennis, badminton, and pickleball from April until June. But here in Alviera, we plan to make things bigger and we want to be the center for lifestyle community events and sports activities here in Central Luzon, no? From Pampanga and beyond. Manang panging Alviera miyayaliwang indoor at outdoor sports facilities para kareng hanggang edad at level ng training. Keti king Alviera Country Club at chula ring court para king tennis, badminton, multi-sport court, gym, swimming pools, wellness amenities at ring family-friendly lugar. So besides the Alviera Country Club, where we have our facilities, in Alviera throughout the year, we will be launching other activities as well. So besides the racket sports, we will be having a series of football, frisbee, duathlons, and trail runs happening. So we really want everyone to think that when there is a sports activity that they want to do here in this side of the Philippines, the country, that they will think about Alviera. Outside the club, the new open grounds are available for football, frisbee, jogging, and pet-friendly activities, along with a driving range for golf and a kart racing circuit for motorsports. There's also a 5-kilometer bike and nature trail for cycling, duathlon, and trail runs.
This is Patricia Mamangon on the spot. Kasado na ang selebrasyon ng Fiestang Fernandino 2025. Ing metong karemtek kamarangul ang cultural historical celebration king syudad. Ay report ng Patricia Mamangon. All set na ang siyudad ng San Fernando para king selebrasyon ng Fiestang Fernandino 2025. Bida Keti, reng migit 30 aktibidad, apapakit king gelingan, creativity at talento da rin Kapampangan. Nung ka rin, Sentro Keti ing mabanding kultura, herensya at tradisyon da rin tao San Fernando. Kapamilatan ng temang king panyulong ng balena pa kamalan, ing kultura, kasalesayan at kasalpantayanan ali dapat makalingwan. Ing kapyesa na iti, sa salamin niya kanuking kasalesayan at maging king paninap ning San Fernando. Reng makalinyang aktibidad kapag nasan kanong ipasala kareng bayong enerasyon. Preserve tamo, itang nung namin kaya nagawin tamo. Itang etamo dapat papatdan. Kasi itong ikaming manungkulan, pitdatamo yun tayo pa'y celebran, mag-umpisa ng patdan nung namin kakulis ng tamo, kultura. Like, metong ka rin activity tamo, rin mga kutsero. Magdahitaw ngayon, pag-etala dininan importansya. Bila ko na kutsero. Kaya niya itama, talagang susuportan tala, rin itatagan tamo ang kutsero kaya siyudad San Fernando. Metong mo naman kanong paralan ni Tibang pasiknangan ing turismo. To promote the city of San Fernando as a tourism hub in our country. And syempre, nandito yung ating mga candidates. It represents each barangay and the beauty of San Fernando inside and outside. Maragul kanu papil ing komunidad para king tagumpeda reng balang programa. We are harnessing the community. The involvement and the participation going to the commitment. These activities, kung pansinin mo natin, taon-taon mo ginagawa natin sila. So it's not just tradition. We are passing it to all the generations. Oreti naman, reng niyayaliwang aktibidad, kilog ning pabulan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, Suyo. Bayong Filipino Buffet, imbinuklat king Clark City Front Mall. Silipan tayo ini, king on the spot report ng Patricia Mamangon. Metong na namang food haven ing paniguradong daywan dareng kabalen makabuklat me ing Balanghay Filipino Buffet keti king Clark City Front Mall nung nukarin bida ing all-time favorite Pinoy dishes asiguradong magpakabsi kareng customers. Iba't king classic kare-kare, sisig at sigang babi. Ang gakareng Pinoy delicacies, Balanghay offers a flavorful journey through Filipino cuisine. Located at Clark City Front Mall, apuntalan niya iti mapalokal man o reng turista ama masyal king Pampanga. Takman ing authentic Filipino flavors king Balanghay, where every bite tells a story of home. This is Patricia Mamangon on the spot. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, ingadilan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang paratang serbisyo na rin sa Blang Kapampangan. Yako po Beniginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen. Susunod.